January 2, 2024, napaslang ang isa sa mga senior leader ng Hamas at founding commander ng military nito na si Sala al-Aruri. Si Aruri ay napaslang sa isang drone strike na isinigawa sa Beirut, ang capital at largest city ng Lebanon. Ang balitang ito ay kinumpirma mismo ng kampo ng Hamas, mga militanteng grupo sa Gaza, si Aruri, ay Deputy Chairman ng Hamas Political Bureau. Ayon sa United States of America, si Aruri ay isang global terrorist. Siya rin ay military commander ng Hamas sa West Bank. Naglaan ang United States of America ng 5 milyong dolyar sa kung sino man ang makapagtuturo ng informasyon kay Aruri. Nakulong si Aruri ng labing limang taon sa Israel bago pa pumunta sa Lebanon malaki ang tungkuli na ginampanan ni Aruri sapagkat siya ang nagbubuklod sa Hamas, Hezbollah, Houthi na sinusuportahan naman ng bansang Iran. Siya rin ang nag-uudyok sa Hamas na huwag makipagpalit ng hostages sa Israel. Nais kasi ng Israel na maibalik ang kanilang mga hostages, mapa-Israelita man o ibang lahi. At ayon kay Gilad, ito ang paraan upang mahinto na ang gyerang ito. Kaya napakalaki ng papel ni Aruri kung bakit nagpapatuloy pa ang gera ng Hamas at Israel hanggang sa mga panahong ito. Bago pa man ang nagawang pag-atake ng Hamas sa Israel noong October 7, 2023, ay nagbabala na ang Israel na kanilang tutugisin si Aruri, mas lalo itong uminit noong inatake ng Hamas ang Israel at nagbitaw ng pahayag ang Israel na lahat ng involved sa ginawang pag-atake sa Israel ay magbabayad at ang mga leaders ng Hamas ay kanilang tutugisin kahit sa ang dako ng mundo. At nitong January 2, 2024, viral ang balita sa pagkapaslang kay Aruri sa isang drone strike sa Beirut, Lebanon. Nag-react dito ang Hezbollah. Sila ay mga militanteng grupo sa Lebanon na sumusuporta naman sa mga militanteng grupo sa Gaza na Hamas. Inakusahan ng Hezbollah ang Israel na may kagagawan sa pangyayaring ito. Bagay na wala namang claim ang Israel. Hindi nagbigay ng pahayag ang Israel tungkol sa pagkapaslang kay Aruri, maliban na lang sa kanilang banta bago pa nagawa ang pagsalakay ng Hamas sa Israel noong October 7 at ito ang pinagbasihan ng Hezbollah na Israel ang may kagagawan sa naturang pangyayari. Nitong Merkules ay nagbabala ang Chief of Lebanon's Powerful Hezbollah Movement na si Hassan Nasrallah. Ayon sa kanya, and I quote, If the enemy thinks of waging a war on Lebanon, we will fight without restraint, without rules, without limit, and without restriction. Ito ang sabi ni Nasrallah nitong merkules sa isang televised speech. Dagdag pa niya, We are not afraid of war. Kapwa Hamas at Hezbollah ang nag-akusa ngayon sa Israel na sila ang may kagagawan sa pagkapaslang kay Sali al-Aruri. Kasama rin itong napaslang ang anim sa mga miyembro ng Hamas. Nagbigay naman ng pahayag ang Israeli Army spokesman na si Daniel Hagari bagamat hindi siya nagbigay ng direct comment sa pagkapaslang kay Aruri. Subalit, ang kanyang sinabi na nanatiling handa ang Israel kung sakaling may gawin mang pag-atake sa kanila kaugnay sa pagkapaslang ni Aruri. Dagdag pa niya araw-araw nga ay halos meron ng exchange of fire from Lebanon to Israel, Israel to Lebanon, Israel to Gaza. Kaya nananatiling handa ang Israel anuman ang balak ng grupong Hezbollah. Malaki ang galit ng Hamas sa pagkapaslang kay Aruri sapagat ang taong ito ay the most high-profile Hamas figure sa kabilang dako Binati naman ng former envoy to the United States ng Israel ang pagkapaslang kay Aruri. Kung baga, sa kampo ng Israel, ito ay isang accomplishment. Ayon kay Nasrallah, leader ng Hezbollah, ang naturang pag-atake ay pinakaunang malaking pag-atake mula 2006 sa southern suburb ng Beirut. Nagpadala naman ng minsahe ang Israel na ayon sa kanila, ang pagkaatake sa Lebanon ay hindi talaga Lebanon ang target nito o Hezbollah, kundi ang naturang pag-atake ay pag-eliminate lamang sa isang miyembro o lider ng Hamas. Sumukli naman ang pahayag si Nasrallah at dinescribe ang naturang atak na isang major and dangerous crime. Dagdag pa niya, this will not go unanswered and unpunished. Paulit-ulit itong sinasabi ng Hezbollah bilang warning, sa Israel, ang grupong Hezbollah ay nag-anunsyo ng maraming beses na marami din silang ginawang pag-atake sa Israeli troops and positions na talagang sila ang may gawa, lalong-lalo na sa border ng Israel at Lebanon. Hindi nangimi at hindi nagdalawang isip ang kampo ng Hezbollah na aminin ang naturang pagsalakay. Ayon sa kanila, ito ay isang pagpapakita ng pagsupport sa kanilang brother sa Gaza. At hindi naman nananahimik ang kampo ng Israel. Every time na may gawing pag-atake ang Hezbollah sa borders ng Israel at sa troops ng Israeli ay agad itong sumusukli hanggang sa may point pa nga na umatras ang Hezbollah malapit sa southern border ng Israel. Ganun pa man, kahit na may pag-atras na ginawa ang grupo ng Hezbollah sa borders ng Israel ay hindi pa rin nagkukumpiyansa ang Israel sapagat ayon sa kanila Baka ito ay isang trap lamang. May patutsada naman si Nasrallah, leader ng Hezbollah. Ayon sa kanila, kumina na daw ang puwersa ng Israel dahil noong October 7 na ginawa ng Hamas. Pero sa kampo ng Israel, ang Hamas ay hapit na raw maubos lalong-lalo na marami na sa mga leaders nito ang hindi na makontak ng kanilang mga members. Idagdag pa riyan ang mga top leaders na napapaslang. Dumating na rin sa punto na humingi na rin ng tulong sa ibang bansa ang Hamas tulad ng Pakistan. Hindi tumugon ang Pakistan sa panawagan ng leader ng Hamas na tulong bagkus magbibigay lamang sila ng moral support. Ayon sa report ng high-level Lebanese security official, gumamit daw ang Israel ng guided missiles mula sa warplane para patayin si Aruri. Ito ay pinalabas naman sa Lebanese state media bagay na hindi naman inaangkin ng kampo ng Israel. Ayon naman sa kampo ng Hamas, ililibing nila si Aruri ngayong Huwebes sa Beirut, Shatila Palestinian Refugee Camp. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa pagkapaslang sa isa sa mga mataas na lider ng Hamas? May kinalaman kaya ang Israel dito? Kung may kinalaman, karapat dapat lang ba sa kampo ng Israel na mapaslang itong si Aruri? at kung wala namang kinalaman, sino ang pumaslang kay Aruri? Gamitin ang ating comment section para sa inyong mga opinion. Hanggang dito na lamang ang video ito. Saan mang kayong dako naroroon sa mundo, mag-ingat po kayo. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.